Wait! Mahilig ka bang mag-shopping abroad? Isa sa mga pwede mong gawin para makatipid ay ang mag-avail ng tax-free shopping. Pero paano ba gawin yan? I-save, i-bookmark, and i-share nyo na tong video na to dahil i-discuss ko yung step-by-step process for tax refund for Thailand, Singapore, Taiwan, and Japan. Hey there, poor traveler! I'm Vince, and welcome to our channel. Before we begin, kung bago ka pa lang dito or hindi ka pa nakasubscribe, please take a moment to hit the subscribe button, ring the bell beside it, and select all para lagi kang updated kapag may new videos tayo. Kung sa Facebook ka naman nanonood, pa-like and follow naman tong page natin. Kung gusto niyo naman ng big discount sa pag-book ng mga travel essentials nyo, please use our promo codes. On Klook, our promo code is the Poor Traveler Klook. Use that para makascore ka ng up to 300 pesos off on hotels, resorts, and other activities. You can also check out KKday naman for activities, train passes, and tours. Use promo code POORTRAV8 if you're a new KKday user or POORTRAV10 if you already have a KKday account. It can give you $8 to $10 or up to 467 pesos off as of this recording. And kung need mo naman ng travel insurance, book kayo sa PJA Sompo and get 5% off when you book at bit.ly/traveljoytpt. Use our promo code WORTHIT. We'll also add these codes and links in the description of this video and pinned comment for easier reference in the future. Pag ginamit nyo tong promo codes na to, you'll also help us maintain this channel because we get credited for every booking at no additional cost to you. In fact, makakatipid pa kayo because of the discounts. Win-win! So ito na, in this video, i-compile natin ang mga process ng pag-avail ng tax refund sa iba't ibang Asian countries. Simulan natin sa Taiwan. Sa Taiwan, kailangan sa participating store ka mamimili. And kapag ma-reach mo ang 2,000 NTD, pasok sa banga na yan. Eligible ka na sa refund. Ganito lang ang dapat gawin. Step 1. Dapat dala mo ang passport mo kapag nagsha-shop kasi required yan. Yung mga big malls like tong Gloria Outlets, may separate na tax refund counter. Iabot mo ang passport mo and mga resibo ng pinamili mo. Usually, sila na yung mag-fill out ng forms. Pipirmahan mo na lang, tapos itago mo lang yung forms hanggang sa bumalik ka sa airport. Step 2. Sa airport, hanapin mo ang tax refund kiosk sa departure hall. May mga machines na dito mo i-scan yung passport mo and yung QR code na nasa tax refund form na sinabi ko kanina. Tapos, itatanong sa iyo ng machine kung paano mo gustong ma-receive ang refund. Kung cash ba or credit card. Kung credit card, 7 to 10 days pa bago ito mag-reflect sa account mo. If you choose cash naman, the machine will print out 2 receipts na need mong dalhin sa step 3. Punta ka sa tax refund counter na katabi lang ng mga machines. May staff dito and ibibigay mo lang sa kanila yung 2 resibo na yon. Papapirmahan nila sa iyo yon and pagkatapos, ayun na, bibigyan ka na nila ng cash. And just like that, may pang-airport meal ka na or pangdagdag sa pasalubong shopping. Dito sa Taiwan, or at least dito sa Taiwan Taoyuan Airport, lahat ng steps na yan ay nangyayari sa departure hall, malapit sa check-in counters. Meaning, lahat ng to ay before the immigration check. Hindi ko lang alam though kung may mga instances na chine-check nila yung mga pinamili. Sa case ko, ready naman ako kung gusto nilang i-check pero hindi naman nila tinignan at all. Kung alam nyo kung may mga cases na chine-check, sound off sa comment section below. Okay, next, punta naman tayo sa Singapore. Dito sa SG, ang tawag naman nila dyan ay GST refund, short for Goods and Services Tax Refund. Madali lang naman siyang gawin pero dapat na-reach mo ang minimum purchase na 100 Singapore dollars sa mga participating shops. Usually, may gantong sign ng mga participating stores. Pwede mo rin i-ask ang staff ng shop kung hindi mo sure. Pero ganito lang siya. Step 1. Before paying sa cashier, sabihin mo na mag-a-avail ka ng tax refund. Tapos, i-ready mo na yung passport mo. Yung origha,
bawal ang photocopy or picture sa phone. So, dapat dala mo talaga. Ine-encode ng staff yung details ng passport mo and yung mga items na pinamili mo sa Electronic Tourist Refund Scheme. This way, pagdating mo sa airport kapag pauwi ka na, mabilis na na-verify ito sa tax refund counters. Make sure na i-keep yung store receipts kasi kailangan mo yan sa step 2. Ito na sa pag-claim sa airport. Arrive early and before ka mag-check-in for your flight, hanapin mo na agad ang tax refund counters or kiosk sa Changi Airport Departure Check-in Hall. You'll find it before nung immigration area. May mga machines doon kung saan mo i-scan mo yung passport mo. After that, lalabas ang mga transaction details together with how much yung tax refund. Double check kung tama, then click next. Then may option ka if cash o i-credit sa debit or credit card yung tax refund. If credit card refund, just input the details sa machine and maka-credit back yun within 10 days. Yun na yun. Tapos na. Wala ka nang ibang kailangan pang gawin. If cash refund naman ang pinili mo, makukuha mo yung cash later on pa. Explain ko mamaya. Dito sa mga kiosk mo rin malalaman kung kailangan mo pang dumaan sa customs inspection counter na katabi lang ng mga machines. If kailangan, eto na. Step 3. Proceed ka sa customs counters. Dito, pwede i-inspect ng officer yung items na binili mo. Kaya important na huwag ka na muna mag-check-in ng luggage. Actually, hindi ko to alam that time. Ang problem, na-check-in ko na. Pinagbigyan naman nila ako pero sabi nila next time daw, dapat unahin ko muna mag-tax refund bago mag-check-in. So, ayun. Learn from my mistake. Tax refund muna bago mag-check-in ng bags. So, after nito, ayun, check-in ka na and clear immigration. Pero kung cash refund ang pinili mo, meron pang step 4. Punta ka sa Central Refund Counter sa Departure Transit Lounge. Makikita mo to after mo makalagpas ng immigration line. I-present mo lang ang passport mo and ayun na, bibigyan ka na nila ng refund amount in SGD cash. Sa experience ko, hindi naman ganun kahaba ang pila sa tax refund kasi maraming machines ang available. Kahit doon sa customs inspection, ang bilis lang din naman. Pero to be safe, agahan nyo na lang pumunta sa airport if may balak kayong mag-refund. Siyempre, hindi rin pahuhuli ang Thailand, which is great kasi masarap talagang mag-shopping dito. If na-reach mo ang minimum amount na 2,000 baht sa mga participating stores na may sign na VAT refund for tourists, pwede kang magka-cashback. Ganito lang yung dapat gawin. Step 1. Kapag nagbabayad ka na sa cashier, sabihin mo lang na mag-a-avail ka ng tax refund. I-ready mo na rin ang passport mo kasi required yan. Step 2. Sa experience namin, usually may separate na tax refund counter pa na need mo ring pilahan. Dito, mag-fill out ka ng tax refund form. Yan yung kulay yellow na form. Minsan naman, yung staff na yung nag-fill out tapos papapirmahan na lang sa'yo. Tapos, itago mo lang yan for step 3. Sa airport, huwag ka muna mag-check-in ng luggage if over 20,000 baht ang total amount ng pinamili mo. Puntahan mo muna ang VAT refund counter, specifically itong customs check sa may departure hall. Dito, present your passport and the tax refund forms na itinago mo. I-stamp nila yung mga forms na yan kung okay na. Pwedeng i-check ng customs yung mga items na pinamili mo before nila i-stamp, kaya important na huwag ka munang mag-check-in ng bags. If less than 20,000 baht yung total amount, hindi na kailangan dumaan dito sa counter na to and hindi na kailangan ng stamp. Yung kay Yosh ay 14,000 baht lang, so hindi na siya nilagyan ng stamp. Yung sa akin ay 18,000 baht, so hindi rin need. Pero ewan ko ba kay ate, nilagyan pa rin niya ng stamp. Anyway, basta kapag less than 20,000 baht, no need na ng stamp. Pwede ka nang dumiretso sa step 4. After mo makalagpas sa immigration, dito sa airside ng airport, hanapin mo lang ang tax refund counter, kung saan mo i-present ang passport mo and yung tax form. Again, kung more than 20,000 baht ang pinagsama-samang cost ng mga resibo mo, dapat may stamp yan. Kung less than 20,000 baht naman, okay lang na wala. Iaabot nila sa iyo ang pera sa counter. In Thai baht yan ha.
Pwede mo pang ipambili ng pasalubong yan, or ipangkain, or ikip mo lang. Bahala ka. Pero kami pinangkain namin. Magkano ang refund? Well, itong huling trip namin, yung total na gastos ko pag pinagsama-sama ang lahat ng resibo ay around 18,000 baht. Pero ang na-cashback ko ay 840 baht. Nasa 1,350 pesos din yun pag kinonvert ha. Si Yosh naman, 14,000 baht ang total value and yung refund niya ay 630 baht. Baka meron pa silang mga deductions eme-eme. Pero pag kinompute yung net na nakuha namin, nasa 4.5% ng total cost. Okay, sa Japan naman, kailangan naka-minimum combined purchase ka na 5,000 yen. Pwede dyan ang gadgets, mga damit, sapatos, souvenirs, cosmetic, pabango, food items, and marami pang iba. Pero dapat dala nyo ang passport nyo kapag nisa-shop. If walang passport, hindi ka mapaprocess ng cashier kasi need niya ang details mo. Ini-scan din nila yung QR code sa passport mo. Dito sa Japan, may dalawang klase kaming na-experience. Yung una ay tax-free shopping, meaning sa point of sale pa lang, tinatanggal na nila ang taxes, so mas mababa na ang babayaran mo. Ganyan ang case sa most participating stores like Don Quijote and most shops like GU, Uniqlo, H&M, Big Camera, Yodobashi, Zara, at kung ano-ano pa. Ito yung mas common na way. Kapag ganitong case, usually, may separate counter ang tax-free shopping. Tapos, yung staff na ang bahala. Pero bottom line, mas mura ang babayaran mo. So, wala ka nang kailangang refund. Yun na yun. Nabawas na yun sa regular price. Yung second na klase ay ang tax refund. Yung may binabalik talaga sa yung cash. Naranasan namin to nung mag-shop kami sa isang Hanshin Mall sa Osaka. Dito, hindi nila kinakaltas agad yung taxes. Kukunin pa rin nila ang passport mo and i-check nila. Pero babayaran mo pa rin yung full amount. Tapos, papapuntahin ka sa separate na counter para pumila for the actual cashback. Sa case namin, cash namin nakuha yung refund. Mas bihira naming ma-experience yung ganito. Mas common pa rin talaga yung binabawas na sa point of sale yung taxes. Pero either way, ikip mo lang ang resibo. Usually, may drop box sa airport na doon mo ihulog. May mga instances din naman na walang Dropbox. Tapos, nung nagtanong kami, di raw kailangan. Ewan ko ba, iba-iba. Nga pala, yung mga consumable products like cosmetics and pagkain, lalo na sa Donkey, kung isasama mo sila sa tax refund, usually hiwalay siya ng container tapos sealed. Kasi hindi mo siya dapat buksan habang nasa Japan ka. Sa experience namin, wala namang nag-check pero sundin na lang natin to be safe. Malay mo, biglang may random kemerut pala. Hindi natin alam. Sa next videos natin, mag-share naman kami ng mga paborito naming mga destinations sa Japan and sa Europe. Kung ayaw mong mamiss ang mga yan, subscribe na to this channel kung hindi mo pa nagagawa and hit the bell icon beside it, then select all para notified ka kapag may new videos tayo. Kung sa FB ka naman nanonood, please like, share, and follow this page na rin. Kung meron kayong questions, comment lang kayo or follow and message us on Instagram, X formerly Twitter, and TikTok. Just search at The Poor Traveler, single L. Again, don't forget to use our promo code The Poor Traveler Cloak when booking hotels and activities with Cloak, and PoorTrav8 or PoorTrav10 naman kung KKD kayo magbubook ng tours, tickets, and even train passes. Worth it naman ang code for PGA Sompo Travel Insurance discount. Kung gusto niyo ng more tips and makinig sa mga nakakatawang kwentuhan namin about our trips, follow and tune into the Poor Traveler Podcast on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!